Okay, magandang araw po sa inyo lahat mga boss. Kasan Estebanan, Lawak Pangasinan Project. Part 8. So update lang po tayo rito mga boss. Ayan no. So dito nakapag-primer na po tayo rito. So pwede na po tayong mag-top coat dito. So ang magiging kulay po nito seal gray. Yan, seal gray yan hanggang doon sa likod ng bahay. Tapos dito white lang pero elastomeric pa rin siya, yung waterproofing paint ng Davis. So yun po yung mga top coat natin dito. So makikita nyo, naglagay din po tayo ng WPC dito na pang outdoor. Okay, so punta naman tayo dito sa loob. So dito sa loob, pwede na po tayong mag-haspi rito. So haspian na po natin ito. Tapos nakapaglagay na rin ng floated panel na PVC. So meron din ano dito, TV console, tapos naka-floated panel din po yun mga boss. So maganda po ito pag natapos. Okay, so ito po yung CR. Tapos ito po yung room na nag-iisang room. So meron pa pong closet ito mga boss. So mapapansin nyo, may floated panel din po tayong nilagay dyan. Tapos dito yung closet natin. Yan. So ilaw na lang kulang dito. So nakapagpintura na po tayo rito. Tapos dito naman sa kitchen, so modular cabinet na rin po yung gagamitin natin dito na PVC. So yung pinaka ano po yun, pinakamahal na pang modular. So yun po yung lalagay natin dito. So nakabili na po tayo ng mga accessories. Yung mga PVC na lang po hindi pa natin nabili. So gagamitin. Pati dito PVC rin gagamitin dyan. Pati dun sa TV console, PVC rin yung gagamitin na modular dyan. Tapos ito po yung storage. Okay. So dito driver lang po to. Tapos naglagay rin po tayo ng tubular. Ayan. Yan, napinturan na rin pati itong tubular mga boss. Ayan no. Kintab-kintab na siya. Okay. So yan lang po yung update dito sa project natin dito sa Kasan Estebanan, Lawak Pangasinan Project.